Eksakto alas 6:10 ng gabi nang dumating sa common terminal sa San Fernando City, La Union sa Ailin, empleyado ng Kapitolyo sa Ailin at kabila ang tanggapan sa nagpatupad ng 4-day work week kaya umabot sa alas 6 ng gabi ang kanyang duty. Mainam din umano at may naabutan pa rin siyang jeep pauwing Baknotan. Mas maiwasan pa di traffic ta mostly ma'am di 5 o'clock gamin pa nga pinagrawar mi. Isu man ti pinagrawar dagi di estudyante kat rush hour mas traffic kat dato nga orasan ma'am ko bas-basit mat iti kuan pasahero. Ang mga public utility vehicle sa North Central Terminal sa Barangay Tangki, San Fernando City, nag-adjust din ng oras ng biyahe. Mula sa dating alas 6 ng gabi na last trip, ngayon ginawa na itong alas 7 ng gabi. Sa ganito ring oras, kakaunti na lamang din ang nag-aabang sa terminal. Biyaheng Nagilian, Bagulin, San Juan, Baknotan at San Gabriel ang ilan sa ruta ng mga pampasaherong jeep. Wala na raw palugit pa o extension ang 7 o'clock PM last trip. Kung babalik pa raw kasi sa City of San Fernando pagkatapos ng alas 7 ng gabi ang mga tsuper, malulugi na sila sa kaunti na lamang na bilang ng pasahero. Awanti may pa San Fernando may kami kasublin ma'am, tarugi may tikrodo, karkaro tatna, nanginamot krodo ma'am. Lugi na kasi pag yung bumalik pa, yung sasakyan, galing interior siya sa San Gabriel, wala namang pasaheros na papuntang labas. Magkano lang yung, ang mahal ng gas ngayon. Wala na, malulugi siya. Ang ilan namang pasahero hindi na nagpupunta sa terminal at nag-aabang na lang sa gilid ng National Highway para doon pumara. Pero ayon na rin sa ilan, pahirapan na ang pag-abang ng masasakyan kapag inabutan ng alas 6:30 ng gabi o lampas sa nasabing oras. Siyempre pagod ka sa work, tapos maghihintay ka pa ng masasakyan. Ayon na rin sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board na sa pag-uusap na umano ng mga transport group ang extension ng oras ng biyahe. So I believe naman yung mga TSEs din natin, mga transport natin will adjust. Kasi yung isang araw na na hindi na magtatrabaho, basically nasa bahay. We're assuming nasa bahay na lang din yun. So mag-adjust din yan para ma-fulfill natin yung demand ng mga kababayan natin na pasahero. Joanne Ponsoy, Balitang Solid North.